of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, yet without sin. Tinukso rin siya, pero hindi siya nagkasala. Hindi siya natukso, hindi siya nagkasala. Kaya kaya kang sakluluan. Okay? Kaya kang tulungan. So, ang sabi sa verse 16, sabi niya, let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Okay? And find grace to help in time of need. Sa panahon ng pangangailangan natin, mga minamahal, pwede tayong dumulog sa trono ng kanyang biyaya at maasahan natin ang kanyang tulong. Ang kanyang saklulo sa panahon ng pangangailangan. Sabi niya, not only in time of need, mga kapatid na minamahal, kundi ang gusto kong sabihin sa inyo, sa lahat ng panahon, kailangan natin ng Diyos. Kahit sa kaluwagan, kailangan mo ang Diyos. Kahit sa kalakasan, kailangan mo ang Diyos. Hindi lang pag-ipit ka, hindi lang pag mahina ka, hindi lang pag may sakit ka, kundi maging sa kalakasan, kailangan mo ang Diyos. So mga minamahal, God is able to secure us. Because naranasan niyang magutom, naranasan niyang mauhaw, naranasan niyang malamigan, naranasan niyang mainitan, naranasan niyang mahirapan, naramdaman niya ang sakit ng kamatayan. Amen. So God is able to secure us because He identified with us, with our faith. And He identified with us with our poverty. Okay? Alam niyo po, ang Panginoong Jesucristo doon sa langit sinasamba ng billions na mga angel. But minagaling niya, sumunod siya nung siya utusan ng Ama, suguin sa mundong ito para mamatay doon sa krus ng Kalbaryo at iligtas tayo sa tiyak na kapamakan sa impyerno sapagkat mahal tayo ng Diyos. Anong sabi, mga kapatid? 2 Corinthians chapter 8 verse 9. Look at this. Isipin natin, mga kapatid na minamahal, no? Na wala tayong nararanasan na hindi niya alam. Walang lingid sa Kanya. Ang sabi po dito sa verse 9, okay? 2 Corinthians 8:9, for we know the grace of our Lord Jesus Christ, that though He was rich, siya po'y mayaman, yet for your sake, He became poor. Sabi niya, that He, through His poverty, might be rich. Siya mayaman, pero nagpakadukha siya. Para sa kanyang kadukhaan, tayo ay yumaman. Pastor, hindi naman ako mayaman hanggang ngayon. Mahirap pa rin ako. Sa isip mo lang yan. Alam niyo, kung Kristiyano ka na, mayroon ka ng mansion sa langit. Kaya tawag namin dito, mansion over the hilltop. Amen. Yun nga lang. We are a silent millionaire. Amen. Okay, pag sabi, kikidnapin tayo, wala tayong pantubos. Okay lang. Ang kayamanan natin, kayamanan pang walang hanggan, yung kayamanan dito, pansamantala lang yan. Pag umalis ka dito, hindi mo yan madadala. Tama po. Di ba? Kahit sinong mayaman na namatay, hindi nadala yan. Walang mayaman na inilibing ang kanyang kayamanan kasama niya. Kahit si Marcos, hindi ipapadala sa kanyang kayamanan niya. Hanggang ngayon nga, hindi pa nalilibing eh. Hello, amen? Si Alexander the Great, nung bago siya mamatay, ang kahilingan niya, sabi niya, pag ako'y namatay, ilagay niyo ako sa kabawang na may putas sa magkabila. Okay? At ilabas niyo ang aking dalawang palad upang makita ng mga tao na wala akong dala. At magbitbit ng aking kabawang, sabi niya, yung mga magagaling na doktor, para makita nila na kahit sinong magaling na doktor, hindi kayang pagalingin ang kamatayan. At lahat ng na-accumulate kong kayamanan, sabi niya, lahat ng naipong kong kayamanan, conqueror siya eh. Lahat ng bansa, nung panahon niya, nasakop niya eh. Gaano kayaman si Alexander the Great?
Sabi niya, ibudbud nyo sa kalsada mula sa bahay mo hanggang sa libingan para makita ng mga tao na wala akong dala. Now listen to this. Ang sabi po dito, mga kapatid, na minamahal sa 2 Corinthians chapter 8 verse 9, sabi niya, we know the grace of our Lord Jesus Christ, that though He was rich, yet for your sake He became poor, that He through His poverty might be rich. Nagpakadukha siya para daw tayo yumaman. Eh, bakit mo masasabi, mayaman ka, Pastor? Yes, mayaman ako. May mansion ako sa langit. Amen. Dito sa lupa, wala. Kayo siguro, wala rin. Wala rin po. Maganda, may bahay kang maganda dito, pero ayaw mo, hindi, kahit anong tibay yan, iiwanan mo yan. Amen. Hindi mo yan madadala. Ang maganda, mayroon kang mansion sa langit, pang walang hanggan, dahil titira kang walang hanggan doon. Amen. Wala nang wakas. Okay? So, Christ is able to secure us because He was identified with us, with our pain, with our poverty. Sinasamba siya ng mga anghel doon, pero iniwan niya ang karangyaan sa langit dahil mahal kanya. Dahil sa kanyang pagpakadukha, tayo naman ay nagsiyaman. Amen. Hindi ka ba mayaman? Baka hindi mo alam ang position mo sa Panginoon. You are the Son of God. You are the children of God. At kasamang tagapagmana ni Kristo. Amen. Sabi sa Romans chapter 8. Amen? Romans chapter 8. Tagapagmana tayong kasama ni Kristo. So Christ is able to secure us because He was identified with us, with our pain, with our poverty, and with our sin. Itong bibigyan ko po ng emphasis dito, mga kapatid. So Christ identified with our sin. Ang sabi po dito sa 2 Corinthians chapter 5 verse 21, look at your Bible, no? Tingnan nyo sa screen kung wala kayong Bible. 2 Corinthians 5:21, sabi niya, for He, Jesus Christ, hath made Him to be sin for us, who know no sin, that we might be made the righteousness of God in Him. Nasa Kanya siya ginawang kasalanan para sa atin, na siyang hindi nakaalam ng kasalanan upang tayo ay maging katwiran sa harap ng Diyos sa Kanya. Okay? Alam niyo po ang ibig sabihin ng talatang ito? Nung naparito si Jesus Christ sa lupa, kinuha niya lahat ng ating kasalanan, lahat ng ating karumian, at ibinigay sa atin ang Kanyang katuwiran. Kung baga sa damit, yung damit niyang walang mantsa, hinubad niya yon at ipinasuot niya sa iyo, at yung damit mo na madungis, siyang nagsuot. Nagpalit kayo upang sa harap ng Diyos, pag tinignan ka ng Ama, malinis ka sapagkat ang karumian mo dinala ni Kristo doon sa krus ng Kalbaryo. Amen. Can you imagine that? Yung kasalanan mo, inangkin niya. Yung parusa ng kasalanan mo, siyang umako. Kaya siya ay napako sa krus ng Kalbaryo. Inako niya lahat ng parusa, lahat ng kanyang mga latay. Dapat yun ay latay natin. Lahat ng sampal na kanyang inabot, yun ay dapat sampal sa mga mukha natin. Lahat ng pako na napako sa kanyang kamay at paa, dapat pako sa kamay natin at sa ating mga paa. Pero sa kanya ipinako sapagkat ang lahat ng kasalanan natin, ipinataw ang parusa sa kanya. Amen. Amen? Now, kaya kanyang sakluluan ngayon sapagkat namatay siya minsan para sa iyo at siya'y muling nabuhay para sa iyo. Amen. Amen? Si Satanas, pag inakusahan tayo, ligtas ba yan? Nagkasala na naman. Nakadipa ang kanyang mga kamay at nandyan yung bakas ng mga pako. Pako! Nang dahil sa ating mga kasalanan. Now, look at this. Gusto kong talakayin sa inyo ito. No? Bagamat
makikita natin dito yung doctrine of imputation. Sa Bible study namin, napag-aralan namin ito. So maintindihan mo ngayon anong ibig sabihin ng kaligtasan. Kung walang imputation, walang kaligtasan, mga minamahal. Yung doctrine of imputation. Okay? To impute means to taken from one and given to another. So the word imputed is banking term. Kayo mga nagtatrabaho sa bangko, alam niyo yan. Okay? Pagka isang tao, halimbawa nasa abroad, yung mahal mo sa buhay, nagpadala yan ng pera, mayroon kang bangko, i-impute doon sa account mo. Ilalagay niya sa account mo. Okay? Pag inilagay sa account mo, pwede mo nang i-withdraw. Amen? Hindi mo pera yun, siyang may pera. Pero dahil in-impute sa libreta mo o sa bangko mo, may pera ka na ngayon. Yun ang salitang imputed or imputation. Okay? Imputation means to impute. Okay? To credit to one's account. Yeah. To impute means to credit to one's account. Mayroong yung tawag dito, bank account. No? I-impute doon yung pera na pinadala, kung magkano yung halagang pinadala ng tao na nagpadala sa'yo, pag in-impute doon sa account mo, pera mo na yun, pwede mo nang withdraw. Hello? Amen? Ganito pong nangyari, mga kapatid na minamahal. Si Jesus Christ, kaya na tayong iligtas, kaya tayong sakluluan, sapagkat minsan na-identify siya with our sin. Yung kasalanan natin, in-impute sa Kanya, yung righteousness niya, in-impute sa atin. Ibinilang sa atin. Amen? And there are three imputation in Scripture. So first, the sin of Adam is imputed to the human race. Okay? Tugay nyo maigi para maintindihan nyo ito, no? So number one, there are three imputation in the Bible, no? The sin of Adam is imputed to the human race. Yung kasalanan ni Adan, na-impute sa atin. Na-ibilang sa atin. Okay? Sapagkat si Adan nakasala, ang dugong nananalaytay sa kanya ay makasalanan, dugong makasalanan. At tayong lahat, lahi ni Adan. Amen. At alam niyo ba kung talaga iti-trace natin ang lahi natin, nanggaling lang tayo sa isang tao. Kaya talagang magkakapatid tayo. Hello? Amen. Amen? Magkakapatid tayo. Salamat sa Panginoon. Amen. Tinipon tayo ngayon dito. Amen. So the sin of Adam is imputed to the human race. Paano nangyari yan? Look at this. In Romans chapter 5, verses 12 and 13. Wherefore, as by one man sin entered into the world. Okay? Adam. And death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Verse 12. All have sinned. Okay? Dahil na-impute sa atin yung dugong makasalanan, yung tinatawag na sinful nature, bawat taong nabuhay dito sa mundo nakakasala sapagkat ang dugo na minana natin nananalaystay sa ating mga ugat, dugong makasalanan na galing yan kay Adan. Hello? Kaya walang taong hindi nagkasala. Amen ba? Naintindihan? Ha? Wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men. Okay? As a universal result, lahat ng tao nagkasala, kaya lahat ng tao may kamatayan. Maliban kay Jesus Christ. Okay? Siya lang ang hindi nagkasala. So the sin of Adam is imputed to the human race.
And secondly, the sin of mankind is imputed to Jesus Christ. Ito maganda mga kapatid na minamahal, yung kasalanan ng sangkatauhan ay na-impute kay Hesus Kristo. Kaya ang sabi po dito, for He had made Him to be sin for us, who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in Him. Hello? Yung kasalanan naman natin na-impute kay Jesus Christ. Napunta kay Hesus Kristo. Kaya pwede na tayong maligtas. Dahil ang kasalanan natin, si Kristo na ang umako. Hello? Yung kasalanan niya dan, tayo ang umako. Ngayon yung kasalanan natin lahat, si Kristo ang umako. Na-impute sa Kanya. Napunta sa Kanya. Naintindihan? Now, paano yung nangyari, Pastor? Yes, ganito po ang sinasabi. He had made Him to be sin for us, who know no sin, that we might be made the righteousness of God in Him. In Isaiah 53 verse 5, ang sabi dito, but He was wounded for our transgression, He was bruised for our iniquity, the chastisement of our peace was upon Him, upon Jesus. And with His stripes, sabi po dito, we are healed. Hello? Siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang. Siya ay nabugbog dahil sa ating mga kasalanan. At ang parusa para sa ating kapayapaan ay napunta sa Kanya. At sa Kanyang mga sugat, ang sabi po dito, tayo'y nagsigaling. Hello? Ang kasalanan natin, napataw kay Jesus Christ. So yun po, yung doctrine ng imputation. And thirdly, makikita natin dito, the righteousness of Christ is imputed to us. Ito po yung climax ng imputation. So number one, na-impute sa atin ang kasalanan ni Adan, ang kasalanan natin na-impute kay Jesus Christ o napasa kay Jesus Christ, at ang kasalanan, ang katwiran naman ni Christ, napasa sa atin. Kaya mayroon tayong kaligtasan. Amen. Kaya maganda yung pasa-pasa eh. Depende lang sa pasa. Baka pasa ng droga yan. Mahirap yata yan. Hello, amen? Third, makikita natin na sa imputation, the righteousness of Christ is imputed to those who believe in Him for salvation. Now, sufisyente yung katwiran ni Kristo, yung pinambayad doon sa krus ng Kalbaryo, sufisyente na kayang bayaran ang kasalanan ng buong mundo. Sufisyente lahat yun. Kahit pagsama-samahin mo lahat ng kasalanan ng buong mundo, ng tao sa buong mundo, sufisyente yung ginawa ni Jesucristo sa krus ng Kalbaryo. Ngunit, umi-epekto lang po, mga kapatid na minamahal, doon sa mga taong nanampalataya kay Kristo. Naintindihan? Amen po ba? Now, the righteousness of Christ is imputed to those who believe in Him for salvation. At ang sabi po sa Genesis chapter 15 verses 5 and 6, sabi niya, and He brought him forth abroad and said, look not now toward heaven until the stars, if thou be able to number them. And He said unto him, so shall thy seed be. Verse 6, and he believed, si Abraham ang tinutukoy dyan, in the Lord, and He counted it to him for righteousness. Okay? He believed, nanampalataya si Abraham sa Panginoon, at anong ginawa ng Panginoon? Ibinilang ito sa kanya na katwiran. Yung pananampalataya natin kay Jesucristo sa ating Panginoon, dahil doon, ibibilang na katwiran sa atin.
Okay? Ipapasa sa atin ang katwiran ng ating Diyos. Hindi kung ano yung ginawa mo, kundi yung pananampalataya mo kay Hesus Kristo as your personal Lord and Savior. Automatic ang katwiran ni Kristo ipapasa sa iyo. At hindi mo kayang iligtas ang iyong sarili, kapatid. Ang kayang magligtas sa iyo, pwede kang iligtas ng Diyos sa katwiran ni Kristo, hindi sa katwiran mo. Hello? Hindi sa katwiran mo. Now, look at Romans chapter 10, verse 1 to 3. Hindi mo maka-Diyos. Maraming tao na masyadong religyoso, maka-Diyos kulo, pero hindi sinusunod yung prinsipyo at paraan ng Diyos kung paano ang pagliligtas ng Diyos sa tao. Now, ang sabi po dito sa Romans chapter 10, verses 1 to 3, sabi niya, Brethren, my heart desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. Anong prayer ni Paul? Ang Israel, ang kanyang bayan, ang kanyang mga kababayan ay maligtas. Ibig sabihin, hindi sila ligtas. Amen ba? Now, for I bear them record that they have a seal of God, but not according to knowledge. Kahit gaano ka pagiging maka-Diyos o mali yung alituntunin sinusunod mo ng paraan ng kaligtasan, hindi ka maliligtas. Kahit gaano ka sincero, pagka ikaw ay mali, you are sincerely wrong. Sa tingin ko, ito yung paraan para ako'y maligtas. Sa tingin ko lang yun. Kung hindi yun ang prinsipyo ng Diyos at patakaran ng Diyos, kahit anong gawin mo dyan, kahit gaano ka sincero dyan, mali ka pa rin, hindi ka maliligtas. Maraming tao na akala nila yung relihiyon nila makapagliligtas sa kanila, kaya pasok sila sa relihiyon. Maraming tao na akala nila ang makapagliligtas sa kanila, yung magpakabuti sila, magbigay ng limos sa mga mahihirap, tumulong sa kapwa, maging religyoso, lumuhod sa simbahan mula doon sa pintuan hanggang sa altar. Hindi yun ang paraan ng pagliligtas ng Diyos. Ang paraan ng pagliligtas ng Diyos, yung makilala mo na ikaw ay makasalanan at tanggapin mo si Kristo bilang iyong personal na Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay. Amen. Amen? Now, itutuloy ko ang aking basa. Sabi po dito, verse 2, I bear them record that they have a seal of God, but not according to knowledge. Verse 3, no? For they being ignorant, they are ignorant of God's righteousness, and going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God. Okay? Mga kapatid, mali yung akala nila. Okay? Yung pagiging religyoso at maka-Diyos, yun ang paraan ng kaligtasan. Hindi ho. Kahit maka-Diyos ka, kung mali yung paraan mo, mali ka pa rin. Amen? Akala mo ang relihiyon na kapag liligtas, akala mo yung good works na kapag liligtas, akala mo yung bautismo na kapag liligtas. Hindi! Ang nakapagliligtas sa tao, yung ginawa ni Jesus Christ doon sa krus ng Kalbaryo nung mamatay siya para sa iyong kasalanan. Okay? So, hindi lang po yung mali nila. This mistakes is not only that men have not known the true way of salvation, but have tried to set up their own way. Alam nyo, maraming taong gumagawa ng paraan para sila maligtas. Pag kang gumawa ng paraan para ikaw maligtas, mayroon nang ginawang paraan ng Diyos para ikaw maligtas. Ang paraan para ikaw maligtas, yung ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, mamatay doon sa krus ng Kalbaryo para bayaran ang iyong kasalanan. Ang kailangan mo na lang, kilalanin mo na ikaw ay makasalanan at tanggapin mo siya bilang personal na Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay. So Christ is able to save us, to secure us, because He was identified with our, number one, because He identified with us, okay, with our, ano yung una?
Because we identify with our Ha? Siya na-identify sa atin with our pain. Number 2, with our poverty. Number 3, with our sin. No? At dito, mga kapatid na minamahal, nabuo, nakita natin yung tinatawag na doctrine of imputation. Maintindihan nyo lang yan. Alam nyo mga kapatid na minamahal, pag uwi nyo sa bahay nyo, masasabi mo, ligtas na ako. Alam ko nang sa langit ako pupunta pag ako'y namatay. Walang duda. Alam niyo ang kaligtasan, buhay ka palang dapat alam na. Hindi yung pag namatay ka, saka mo malalaman. Mayroong bang nakaalam yun? Pagkatapos namatay, saka nalaman ng ligtas. 20 years nang ipinapanalangin hanggang ngayon, hindi pa alam na siya ligtas. Amen? So mga kapatid na minamahal, anong sabi po sa Romans buksan nyo sa Romans chapter 4 verse 3. For what saith the scripture? Anong sinasabi ng banal na kasulatan? Abraham believed God and it was counted unto him for righteousness. Yun po yung imputation. Amen? Verse 8. Blessed is the man to whom the Lord will not impute sin. Mapalad daw ang isang tao na hindi na ibinilang ng Diyos ang kanyang kasalanan. Amen? Sino raw mapalad na tao? Yung ang kasalanan hindi na ibinilang ng Diyos. Bakit? Ang kasalanan mo, ipinasa na kay Kristo. Pinatawad ka na ng Panginoon. Kaya may kaligtasan, mga kapatid na minamahal. Okay? So, verse 21, and being fully, chapter 8 ng Romans, verse 21, being fully persuaded that what he had promised, he was able also to perform. Therefore, it was imputed to him for righteousness. Now, it was not written for his sake alone, that it was imputed to him, but for us also, to whom it shall be imputed, if we believe on him, that rise up Jesus our Lord from the dead, who was delivered us for our offenses, and was raised again for our justification. Si Kristo namatay ng dahil sa ating mga kasalanan. Siya'y muling nabuhay para sa ating ikapapatawad, sa ating ikaaring ganap. Alam niyo po, ang isang kriminal o ang isang akusado, pag sinabing justified ka, absuelto ka, hindi ka mahahatulan, hindi ka mabibilang. Amen. Amen? Na-absuelto tayo dahil kay Jesucristo. Yung kasalanan natin, siya nang umahan. Hello? Mga kapatid. Now, tingnan ninyo sa Philemon, medyo kailangan nyo ito. Philemon chapter 1 verse 17, sabi niya, if thou count me therefore a partner, receive him as myself. Si Paul nagsasalita dito kay Philemon. Okay? Si Onesimus kasi, ito ang istorya ni Onesimus. Si Onesimus ay katulong ni Philemon. Nagtatrabaho sa bahay niya. At minsan si Philemon, ang ginawa niya, lumayas siya sa amo niya na si Philemon. Bukod sa lumayas, ninakawan niya si Philemon. Okay? Si Onesimus ay nahatulan na bilanggo. Nung siya nakabilanggo ngayon, napunta rin sa bilangguan si Paul. Nangaral siya ngayon doon. Naligtas si Onesimus. Okay? Dahil naligtas si Onesimus, si Paul, kaibigan niya si Philemon, sabi niya, balik ka kay Philemon at sabihin mo kay Philemon, yung kaso mo sa kanya, yung utang mo, yung ninakaw mo, ako nang bahala. Si Philemon, may utang yan sa akin. Kumbaga.
Hello? Yes. Amen? Kaya, sinulatan niya si Pilimon, sabi niya, Pilimon, tanggapin mo si Onesimus bilang partner mo, kaibigan mo. Si Pilimon, tawin ko sa Panginoon, kapatid natin yan sa Panginoon, pabalikin mo yan sa iyong bahay, sa gawin mong katulong ulit. Iba na yan, hindi na yan magnanakaw. At yung utang niya sa'yo, ako na ang bahala mo. Amen. Total, may utang ka naman sa akin. Parang ganun. Naintindihan? Hello? Simple illustration. Mga kapatid na minamahal, tayo ay may utang sa Diyos. Sa Diyos Ama. Hindi natin kayang bayaran. Si Kristo ngayon ang nagbayad. Si Jesus Christ walang utang sa Ama. Sabi man sa Ama, Ama, yan tao na yan, yung mga tao na yan, tinanggap nila ako bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanilang buhay. Ako nang nagbayad ng kanilang mga utang. Tanggapin mo sila sa langit pag alis nila sa mundo. Kaya ligtas ang tao na nanampalataya kay Kristo. Naintindihan? Kung hindi niyo pa naintindihan yan, wala na akong magagawa. Sa Sunday school, sabi ng teacher natin, bakit walang ganon? Ibig sabihin, alam na lahat, kaya wala lang, alam mo lang. Okay, so yun po ang invitation. So Christ is able to secure us. Why? Because He was identified with us in our pain, in our poverty, in our sin. Hello? Kaya kang tulungan, kaya kang sakluruan, sapagkat minsan namatay siya, dahil sa iyong kasalanan, hindi po siya nanatiling patay sa muling buhay. Kaya kaya kang tulungan, sapagkat siya buhay, pwede mo siyang kausapin. Okay? At ito ay napakalagang aspeto ng buhay ng Kristiyano para sa paglago. Okay? Upang yung maintindihan natin kung anong nangyari sa atin buhat nung tayo iligtas ng Panginoon. Nagkakaroon ito pa rin tayo. Walang problema kahit kumulang ng siyam-siyam. Basta nagkakaintindihan tayo. Number 2, second point. Okay? Second point. Ito yung first one. He was
kasalanan. Ang Ama, hindi ka basta pwedeng patawarin na walang mababayad ng kasalanan mo. Bilang Diyos, siya Diyos na manuel at banal na kailangan ang kasalanan mabayaran. Ngunit bilang Diyos na maibigin, kailangan ang taong makasalanan maligtas. Kaya ang Diyos na mismo ang gumawa ng paraan, ang kanyang bugtong na anak ay sinuko niya buo sa krus ng Kalbaryo para ikaw at ako ay maligtas, para ikaw at ako ay magmananalangin. Amen naman kayo pag narinig nyo, para alam ko narinig nyo. Hello, man! Kahit umulan, dapat nagkakarinigan tayo. So, Christ is able to secure us. Kaya tayong sakuluan sapagkat He satisfied the Father. Okay? Hebrew chapter 10, verses 5 to 7. Okay? Look at your Bible. Ang sabi sa Hebrew chapter 10, verses 5 to 7, wherefore when we come into the world, He saith, sacrifice and offering thou wouldest not, but a body hast thou prepared me. Okay? Noong wala pa siya, mga kapatid, ang ginagawa ng mga Hudyo, taon-taon, nag-aalay sila ng hayop, pinapatay, at pinahandog doon sa templo, doon sa templo. Okay? At ang dugo, iniwisik doon sa paban ng tipan. Mga kapatid, ang narinig yan, dugo ng hayop pinapatay para i-cover ang kanilang kasalanan taon-taon para hindi sila hatulan. At yung mga hayop na pinapatay na yun ay type of Christ. Sinisimbolize ni Kristo. Ngunit kung dumating na ang tunay na Messiah, ang Kristo na hinulaan before the foundation of the world, na siya'y kailangan mamatay doon sa krus ng Kalbaryo para tubusin tayo sa ating kasalanan, dumating siya. Ang sabi niya, wherefore when we come into the world, He said, sacrifice and offering the world is not, but a body hast thou prepared me. Ang katawan na inihanda mo sa akin. Ano yung katawan na yun na inihanda ng Diyos Ama? Yung katawan na lumabas sa kay Virgin Maria. Yun ang katawan na banal. Ang sabi po sa Lucas chapter 1 verse 35, look at your Bible. Luke chapter 1 verse 35, and the angel answered and said unto her, the Holy Ghost shall come upon thee, and the power of the highest shall overshadow thee. Therefore also the holy thing. Ano yung holy thing na yun? Yung body na inihanda ng Ama sa ating Panginoong Kristo, which shall be born of thee, shall be called the Son of God. Hello? Ano yung katawan na yun na inihanda? Yung holy thing na sinabi ng angel na nag-inform kay Maria na manganganak ka at tatawagin siyang banal, ang pangalang Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. To satisfy the Father. Okay? In verse 6, tingnan natin, balik tayo sa Hebrew, right? In burnt offering and sacrifices for sin, thou hast not been pleased. Thou had, sabi niya, has had no pleasure. Then said I, Lo, I come in the volume of the book, of this book, it is written of me, to do thy will, O God. Bago namatay si Jesus Christ doon sa krus ng Kalbaryo, hundreds of years, inulaan na ang Kristo darating. Hello? At natupad. 700 years bago ipanganak si Jesus Christ ni Maria, inulaan na ni Isaiah at hindi pumaltos. Pagka ang hula ng Panginoon, walang papaltos yan. Pag hula ng tao, paltos yan. Kaya dyan napapatunayan lalo na ang Bible totoo. Amen? Halimbawa ngayon, manghuhula ako. Sigurado maniniwala kayo. Bakit? Bukas uulan. Maraming mga
maniniwala sa iyo. Bakit? Eh, tagulan eh. Pero kung tagaraw, sinabi ko, bukas ang ulan, hindi ka maniniwala. Eh, di ba? Amen? Pero ang Panginoon, 700 years bago nagkaroon ng katuparan, natupad. Ang berhen, mga anak. Oh. Sito mo, berhen, mga anak. Ha? Never been kissed, never been touched, mga anak. Posible yun. Pero sa Diyos, walang imposible. Amen? Naalala ko mayroong isang kakata. Sabi ng hari, okay, Juan. Sabi niya, gawin mo itong lalaking baka. Palanakin mo yan. Lalaking baka, paanakin. Sabi ni Juan, imposible yata yan. Okay, nakamot sa ulo si Juan. Sabi niya, lalaki, pananakin. Baka pa. Pag hindi mo yan nagawan, puputulan kita ng ulo. Aba, binigyan ng taning si Juan. Nag-isip na yan, parang paano? Baka o lalaki, paanakin. Mali si Juan. Puputulan siya ng ulo eh, pag hindi niya napaanak yung lalaking baka eh. Eh, hari, di ba? May kasabihan, utos ng hari, hindi mababali. Alright? Lumaya si Juan, malis. Pagdating, lapit sa hari. Sabi niya, mahal na hari. Sabi niya, o ano? Yung tiyo ko nanganganak. Sabi ng hari, imposible. Lalaki yung mga anak. Sabi niya, kaya nga eh, bakit yung bata lalaki gusto nyo paanakin ko? Tapos ayaw nyo maniwala yung tiyo ko nanganganak. Patas na tayo. Okay? Since man, hindi napupunta ng ulo. Alright. Eh, di ba? Isip po ba kayo? Patalastas na yun. Alright. Okay? So, si Jesus Christ man, again, kabilangan. Okay? Ha? He was crucified for us. So, He is able to secure us because He was crucified for us to satisfy the Father. Nung sumigaw siya doon sa krus ng Kalbaryo, it is finished. Tapos na niya ang kanyang mission sa pagliligtas. Walang ibang paraan ng kaligtasan. Hindi ang relihiyon makapagliligtas sa iyo. Ang tanging paraan para maligtas ang tao, manampalataya ka kay Jesucristo doon sa ginawa niya, doon sa krus ng Kalbaryo. Kung mayroong ibang paraan, kapatid, para maligtas ang tao, hindi hahayaan ng Diyos ang kanyang anak mapako sa krus at mamatay doon sa hirap brutal na kamatayan sa krus ng Kalbaryo sapagkat mahal tayo ng Diyos. Pero walang ibang paraan. Ang tawing kamatayan ng kanyang anak ang makapagbibigay sa atin ng kaligtasan. Amen? Ang religion mo, hindi ka kaya ligtas. Ang religion ko, hindi ako kaya ligtas. Ang tagapagligtas, si Jesucristo naman. Kaya huwag kayo magsipaniwala doon sa mga religion at sisilipan yan ngayon. Sabi niya, kung hindi ka namin miyembro, hindi ka maliligtas. Hindi ko po yun. Amen? Sabi nila, kanila maliligtas. Hindi po totoo yun. Sapagkat ang sabi sa John 3:16, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sa kanya sumampalataya huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Okay? So Christ is able to secure you because He came to save that which was lost. He came to save that which was lost. Alright? Luke chapter 19, verse 9 to 11, 9 to 10. Tignan nyo, pagkatapos natin yan, yung kaulan. Para kayo umuwi. Alright? Ini-istorbo lang tayo. Okay? Ang mahalaga, huwag tayo magpa-istorbo, makinig kayo. Huwag yung ulan ang pakinggan nyo, yung boses kung pakinggan nyo. Alright. Luke chapter 19, verses 9 to 10. Sabi niya, and Jesus said unto him, this day is salvation come to this house. Amen?
For as much as he also a son of Abraham. For the Son of Man is come to seek and to save that which was lost. Right? Ang sabi niya, this day is salvation come to this house. Now, ang gusto kong sabihin sa inyo mga kapatid na minamahal, ang salvation is now. Not tomorrow, not next week, not next year, not. Now is the day of salvation. Baka sabihin mo, magpaligtas na lang ako sa September. Namatay ka ng August. Gusto ko maligtas ako 2017. Namatay ka ng 2016. Hindi ko kayo tinatakot. So ang salvation, ang kaligtasan, now. Now is the day of salvation. Kaya pag tinanggap mo na si Jesucristo, ang kasunod niya, ikaw mayroon ng buhay na walang hanggan. Ikaw ay ligtas na sapagkat naparito si Kristo para maligtas. Amen ba? Naintindihan? Okay? At last, third point, He is able to secure us because He occupies for us. Or He prepared a place for us. John chapter 14, verse 1 to 3. Okay? He prepared a place for us. Kaya huwag kayong maniwala doon sa kaligtasan na mawala. Isipin mo, ligtas ka ngayon, pag nawalang kaligtasan mo, hindi ka matutuloy sa langit. Kasi sayang yung inihanda ng Diyos doon. Kaya huwag kayong maniwala doon. Once you are saved eternally. Pag naligtas ka, tinanggap mo si Jesucristo, ligtas ka na. Hindi na mawawala yung kaligtasan mo. Once and for all. Now, listen to this. John chapter 14, verse 1 to 3. Sabi niya, huwag magulumihanan ang inyong puso. Manalig kayo sa Diyos, manalig din kayo sa akin. Sa bahay ng aking Ama, maraming mansion. Kaya sinabi ko sa inyo, ako'y alis upang ipaghanda kayo ng tirahan. Pag naipaghanda ko na kayo ng tirahan, ako'y muling babalik upang kung saan ako naroon, kayo din ay doon. Ang sabi niya, kung saan ako nakatira, doon din kayo titira. Amen. Maraming Kristiyano pinakong dito sa mundo nito. Alam mo, dito sa mundo nito, isang araw, magkakaroon ng kalamidad dito na hindi pa nangyari buhat ng magkatao sa mundo. Ang evacuation center natin na safe doon sa langit. Ngayon, habang nandito tayo, inaantay natin ang kanyang pagbabalik. Tayo ay ligtas, tayo ay kaya ng tulungan. Kung mayroon kang problema, tawagan mo lang siya sapagkat siya naghintay sa iyo. Kaya kanya magtulong. Ano mang problema mo? Physically, spiritually, mentally, emotionally, financially, lahat. Kaya katulungan ng Panginoon. Lumapit ka sa Kanya o tiwala ka sa Kanya. Mayroon kang karamdaman, kaya pagalingin ng Diyos yan. So prayer. Hindi ko alam kapatid kung anong problema mo ngayon. Lapit ka ngayon sa Kanya. Kung hindi ka paligtas, ang unang-una mong problema, ang kaligtasan. Spiritual problem. Pag hindi ka ligtas, pag namatay ka, sa impyerno ang punta. Sa impyerno ang punta. Sa impyerno ang dinero. Sa impyerno walang tubig doon. Sa impyerno walang kapahingan doon. Sa impyerno walang kapayapaan doon. Sa impyerno wala nang habang ang Diyos doon. Ngayon, gawin mo, lumapit ka kay Kristo, kaya kanyang tulungan. Kung hindi ka paligtas, sabi mo kay Christ, Lord, naintindihan ko, lumatay ka sa krus, nang dahil sa aking kasalanan. Naintindihan ko yung imputation, Panginoon. Ang kasalanan ni Adan at ni Eva, napataw sa amin, napasa sa amin. Ang kasalanan namin,
ipinapasa sa iyo at ang iyong katwiran ipinapasa mo sa bawat sumasampalataya sa iyo. Tayong lahat ay tumayo at lumapit ka ngayon sa Panginoon. Tanggapin mo ang pasa ni Kristo na katwiran para sa iyo. Kung pagmaligtas ka sa kapalitan sa impyerno. Mahal ka ng Diyos, kaibigan. Lapitan mo siya, sabihin mo ang pakumbaba sa kanya, Panginoon Jesus. Sa umagang ito, ako'y magpapakumbaba sa iyong harapan. Pinagsisisihan ko lahat ng aking kasalanan at pinatanggap kita ngayon bilang Panginoon ko at tagapagligtas ng aking buhay. Sumuko ka kay Kristo, kaya ka ng Panginoon. Ikaw ay nakasalanan. Inaantay ka ng Kristo lumapit sa kanya upang igawad ka sa iyo ang kapatawaran. Lapit ka dito sa akin. Sa bawat member ng church na ito, kapatid, dapat tayo makapakumbaba sa Diyos sapagkat manahan tayo ng Diyos kapag tayo ng kasalanan na naligtas dito. Ngayon umaga, lapitan mo si Kristo. Isuko mo ang buhay mo sa Kanya sapagkat siya nagmamahal at nagmamahal sa iyo. Christ is able to secure you. Christ is able to help you. God bless you. Pagpalaan tayo ng Panginoon. Diyos na dakila sa lahat, muli kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sapagkat iginawad mo po ang iyong kapatawaran sa amin. Tulungan mo po ang bawat isa. At gabayan mo po kami sa aming buhay dito sa mundo ito. Puno ng kalamidad, puno ng suliranin, puno ng kapagsulit. Ngunit, salamat sa iyong pangako. Kaya mo po kami tulungan. Kaya mo po kami ingatan. Walang imposible sa inyo. Diyos, kami po ay nagpapatulong sa inyo. Mayroon man dito sa aming kalagitnaan na hindi po nakakira ang kaligtasan. Ito pa naman din siya nakakalang ng kawang puso at pagpalayan mo siya. Ngayon pa naman ay po siya umawa sa bawat buhay ng mga kapatid. Sapagkat kami po ay nagpupuri at papasalamat. Ingatan ko rin po ang aming pansamantala po ng Diyos. Ihatid ko po kayo pagkita sa bawat kapatid sa kanilang tahanan. Hanggang sa maging aming pagkikita, ito'y aming dalangin sa daming pangalan ng iyong na aming Panginoon sa Kristo at kapagligtas. Amen. God bless you. God bless you. Amen. Mayan tayo sa isa't isa. May announcement ba yung before? Young people, supportan nyo fellowship. Ha?